So guys, so dumating na yung natin, yung in-order natin sa Shopee na dual combo ng SJCAM, SJ6 Legend. So nabili natin siya sa halagang 588 kasama na yung shipping fee. So nabili natin to kay Racing Boy ng Bacoor, Cavite, shoutout kay Racing Boy. So open na natin para makita natin yung laman sa loob. So guys, ito na siya. So ito, naka-ayos naman yung pagkasilya. Ito yung combo cable. Tapos meron siyang kasamang mic. Ayan. Pabuksan natin guys. So ilalagay natin ito sa camera natin. Nabili natin camera last week. Nabili tayo ng SJCAM SJ Legend 6 sa halagang 3,600. So second hand lang siya pero hindi siya nagamit. Inopen lang para ma-testing. So ito siya guys. Nakikita nyo, meron na siyang pang sa charging port tsaka dito sa mic. So ito yung ihasaksak mo sa camera. So ito siya. Tapos yung mic niya naman, ito. So yung package na kinuha ko yung may kasama ng generic mic. So ewan ko kung gumagana to. So hopefully sana gumana naman para ayos. So testing pa lang naman kasi. So pag may budget na tayo, bibili tayo ng mas magandang quality. So ito siya guys. So yan. So ito. So isa-set up natin mamaya itong mga to dito sa ating helmet na SJC. So ito. Meron ako dating camera, kaya lang pangit. So shoutout Trupa 1G. Yan. So puro 1G. One garage. Trupa, baka naman. So balik ako guys. I-set up natin dito sa yung camera, ha? Kasi So guys, ito yung mic. So ginawa ko lang ng paraan. Wala kasi akong pabili ng dead cat ba yun, tawag dun. So try ko tong bulak. Tapos kailangan mo mag-sacrifice sa helmet mo kung gusto mong may ayos. So ginawa ko, binutasan ko. Ito yung binutas ko yung helmet. Sa side cheek mo dito, dito. Yan, binutas ko yan. Tapos lalagyan ko na lang ng tape. Got enough of every melody, they all sound the same. Yeah, for my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I do you do cause I'm feeling so good. Ooh. I do you do cause I'm feeling so good. Ooh. Oh, my darkest memories now let me fall back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. We can get away with it. So yun guys, sinabutan tayo ng ulan. So tinanggal na muna natin yung camera.
Yung cellphone lang muna yung gamit ko. Malas naman oh. Pauwi na sana ako. Kaya lang inabutan tayo ng ulan. So, balikan ko kayo mamaya guys ha. Kuwan lang ako rito. So yun guys, inabutan tayo ng ulan. So nagpatila tayo. So tinago ko muna kasi kanina yung camera. Nahirap na, baka mabasa. Wala pa namang casing to na pang waterproof. So tinetest kasi natin yung mic nya, yung sa wind noise. So ito mas maganda yung gantong panahon, yung gantong hangin kasi may bagyo. Mas malakas ngayon, malakas yung hangin. So sana maging okay naman. Kasi nung yung una nating test sa mic is yung mahina, sobrang hina. Kahit sumigaw-sigaw ka na, mahina talaga. Hindi mo nga na nga rin marinig yung mga sasakyan eh. Ito, sana mawala na tong, umalis na yung bagyo para makapag-rise ulit tayo. Makagawa tayo ng mga maraming videos. So sa mga riders natin dyan, mga kapwa nating, mga kapatid nating mga riders, so ingat lang, ingat tayo lagi. Lalo na basa yung kalsada, umuulan pa, tapos sa helmet mo nagpapag. Mas mahirap talaga pag gabi, tapos umuulan, biglang magpapag yung helmet mo sa loob, babawasan yung visibility mo sa daan. Vision no vision. Ayun, babasa yung helmet. So malapit na tayo sa bahay. So update ko kayo mga guys, mga paps, mga moms. So anong mangyayari dito sa ating test ng combo cable ng SJ6 Legend. So nakuha na pala, nabili natin to sa Shopee. So lalagay ko na lang sa yung link nung pinagbilan natin sa description, no? So sa mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. So search na lang Aaron Channel. So pa-subscribe na rin, pa-like and share. Salamat. So yun guys, nakabit na natin. So ito na siya. So ito na yung combo cable. Ito na siya. So ito yung saksakan ng mic. Ito yung sa charger. So pwede ka nang mag-charge at saka yung gamitin yung mic habang magmumotor ka. So dumating din yung isa nating mic kanina. SJ6, SJ7, pwede siya. So send ko na rin yung link description niya kung saan ko nakuha. So ito, tetest natin naman yun kung gumagana. So wait lang ha. So yun guys, ito na siya. So tetest natin to. Mas malaki ngayon to eh. Kung napapansin nyo, mas malaki. Para ba mag-focus? Ma-focus. So basta ito siya. So testing natin yung quality. Ito siguro gagamitin ko pag yung mga video lang, pag ma-review. So kabit natin siya dito. Diyata. So yun. Tingnan nyo, sinin nyo. Pag ikakabit siya, dapat ayan.
palabas busy. Yan. So malabo. So try natin mag-record. So record. Ito. Natin. So guys, ito nasa kuha na ng mic ay ng SJCAM. So gagawin ko na lang siguro to pag mga interview, tapos yung hindi ako naka-helmet. So ito, gamitin ko. So sa mga di pa nakapag-subscribe, mga paps, mga moms, mga guys, please subscribe my channel, Aaron Channel. Hit nyo na rin yung notification bell, tapos share nyo na rin, like and comment. Thanks guys, bye! So guys, ito nasa kuha na ng mic ay ng SJCAM. So gagawin ko na lang siguro to pag mga interview, tapos yung hindi ako naka-helmet. So ito, gamitin ko. So sa mga di pa nakapag-subscribe, mga paps, mga moms, mga guys, please subscribe my channel, Aaron Channel. Hit nyo na rin yung notification bell, tapos share nyo na rin, like and comment. Okay guys, bye!